Hirap at mahal ang pamasahe. Pero Manila to Bicol, nag-ano lang kami, nagsakay kami ng van. Ang pamasahe is 2,500. So, sa samar, hindi ako sure kung magkano tatlong aking anak, mga binata na if kasama ko umuwi plus asawa ko, sobra mahal ng pamasahe. At hindi pa safe ngayon mag-travel kaya hindi advisable. So ayan mga kapatid, thank you uli sa panood. At sana huwag niyong kakalimutan mag-thumbs up, like, share. Ayan. Subscribe. Thank you po sa hindi nag-skip ng ads. Thank you so much sa aking 1 million viewers dyan. Bye! Sa susunod uli. Nung March 1 ako umuwi. March 1. Tapos 7 days akong quarantine. Ayun, na 7 days ako quarantine sa hotel. Pag 5 days ko pala dun sa hotel, saka lang ako na swab test. Ayan, pagka swab test, lumabas yung result next day. Pero nakalabas na ako ng March 8 ng hapon. So, nag-provide naman ng taga-OWA na maihatid kami sa Cavite. Doon ako umuwi sa bahay namin sa Cavite, sa Tansa. Kaya, ayun. Tapos, i-continue ko daw ng 14 days quarantine. Kaya, hanggang March 14, nasa Cavite ako. March 16, umuwi kami ng asawa ko pa Bicol. Nandito kami ngayon sa Bicol. Sa Albay. Kaya yun. Ay, doon pala sa mga nagtatanong kung paano makakuha ng Bureau of Quarantine Certificate. Pwede nyo i-apply pagkalabas ng result ng nyo. May vlog ako na ginawa tungkol dyan. Pagkalabas ng result ng swab test ninyo, ayan, sasabihin sa inyo ng hotel kung saan kayo nag-quarantine na mag-registered kayo sa sa BOQ, Bureau of Certificate. Nilagay ko rin din doon yung link kasi marami pa rin nagtatanong sa akin yung link kung paano. At every yata reception ng hotel, meron silang doon, username at saka password. So, sila ang magbibigay sa inyo. Kasi hindi na yata nag-work yung link na ng BOQ. Hindi na masyadong hindi nag-work, error ang lumalabas. Kaya maraming nagtatanong dun sa akin kung paano ako nakakuha ng Bureau of Certificate. Ng Bureau of Quarantine Certificate pala. Sorry. Ayan po. Para mas madali. Pwede rin kayo sa akin pag hindi nyo na pwede rin kayo mag-message sa akin. Kung may maitutulong ako, ayan, kung may alam ako, pwede akong mag-ano sa inyo. Ayan, pwede akong mag-sponsor. Doon po sa mga nagtatanong uli, ayan, pakinood na lang yung previous na ko, vlog, yung upload kong videos, ayan. Kaya ngayon, andito tayo sa probinsya. Natin, parang i-enjoy natin yung moment na nandito tayo sa province. Ang ganda ng tanawin, hindi masyadong crowd, ayan. Yun ang kagandahan. Ayan. So, nood kayo sa aking next video. Andun yung sa video doon, andun yung mga alagang hayop nila, mama at papa, yung pinagkakaabalahan nila. Tapos ang kanyang mga tanim, ayan, bulaklak. Hindi kami makapasyal doon sa sa taniman ng palay kasi lumalayo. Ayan, kailangan namin sumakay yung sariling sinasaka ni Papa. Ayan. Kaya, kagandahan dito, di ka nabibili ng bigas kasi may mga taniman ng palay at ang makakain ng bigas as in fresh, as in masarap lunukin. Ayun lang. Tapos yung mga vegetables, ayan, masarap.
Hanggang dito na lang po mga kapatid. Thank you sa mga naganood sa akin dyan. Ayan. Thank you so much sa uulitin.